Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na hindi na natin maibabalik kahit pa magsisi tayo. Ayon nga sa ating kasabihan na laging nasa huli ang pagsisisi. Ngunit hindi ibig sabihin na doon na yon magtatapos. Ikaw kapuso, handa ka bang itama ang iyong pagkakamali kahit pa alam mo na huli na ang lahat? Mga kapuso, naniniwala ba kayo na lahat ng sobra ay nakasasama para sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin? Sobrang pagmamahal, pagbibigay, pagsasawalang bahala o kaya naman ay sobrang bisyo? Kung oo, ay marahil ay nakaranas na rin po kayo ng labis na pagsisisi katulad na lamang ng ating kabarangay sa araw na ito. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayong tanghali. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Randy, 31 years old at may-ari ng isang maliit na computer cafe sa aming lugar sa Pampanga. Papadudot, lahat daw po ng tao ay deserve ng second chance. Kung sakali man na nagkamali tayo, pero sa palagay ko po ay hindi ko deserve yon. Dahil napakalaki ng kasalanan ko sa taong walang ibang ginawa kundi ang ibigay ang lahat ng pangangailangan ko at siguraduhin magiging maganda ang buhay ko. Masasabi ko nga na napakaswerte ko dahil hindi ko nararanasan noon ang maghirap at lahat ng bagay na gustuhin ko ay nakukuha ko. Hindi naman po kami mayaman pero sagana ako sa lahat ng bagay na hinihiling ng bawat tao na magkaroon sila. Pero sa kabila ng mga natamasa kong kaginhawahan sa buhay ay hindi ako nakontento. Naging makasarili ako at nagrebelde dahil lang may isang bagay akong hindi nakuha. Marami akong nagawang kasalanan at maling desisyon sa buhay, ngunit sa tulong po ng mga taong nagmamahal sa akin ay nakamit ko ang second chance na inaasam ko. Papadudod, sumulat po ako sa inyo para ibahagi ang kwento ng aking buhay na kahit puno ng pagsisisi ay natagpuan ko naman ng pag-asa dahil sa kabila ng aking pagkakalugmok ay mas pinili kong bumangon at ayusin ang aking buhay. Hindi lang para sa aking sarili kundi para na rin sa mga taong nagpapahalaga at nagmamahal sa akin. Higit sa lahat ay para sa aking ama na kung nasaan man ngayon ay hinihiling ko na kahit papaano ay maging proud sa akin. Papadudot, dating OFW po si Papa. At hindi po sa pagmamayabang pero hindi ko po naranasan ang maghirap dahil lahat ng pangangailangan ko ay naibibigay ni Papa. Sagana ako sa pagkain at mga material na bagay. Nakapag-aral ako sa isang exclusive school. May kasambahay din kami dahil nag-iisang anak lamang ako at ang mama ko po noon ay nagtatrabaho sa isang pagawaan ng bag sa Angeles, Pampanga. Araw-araw ay naiiwan ako sa bahay kasama ni Yaya Lita na itinuring ko na rin pong pangalawang ina. Natatandaan ko po noon na madalas mag-away sina mama at papa dahil nakukulangan si mama sa 30,000 pesos na pinapadala ni Papa kada buwan. Papadudot, 2 taon pa lamang po sa Qatar noon si Papa at ako naman ay 8 years old noong magloko si mama at sumama sa ibang lalaki. Samantalang naiwan naman po ako kay Yaya Lita. Papadudot, nang malaman ni Papa ang ginawa ni Mama ay hindi na po siya nagulat dahil nasa Pilipinas pa lang daw siya ay alam na niya ang pangangaliwa ni Mama. Pero pinakisamahan pa rin ni Papa si Mama sa takot na baka ilayo ako sa kanya ni Mama. Lumaki akong nasanay na si Papa at si Yaya Lita lamang ang pamilya ko. Pero hindi ko naramdaman na may kulang sa akin dahil busog ako sa pagmamahal at alaga nila. Pero dahil lumaki nga ako na hindi kasama si Papa ay nasanay ako na sa tuwing malungkot ako ay pinapadalhan niya ako ng mga material na bagay na talaga namang gustong gusto ko. Laruan man yan o mga damit. Dumating na nga sa puntong naging materialistic na ako, Papa Dudut.
Hanggang sa nagbinata ako ay dala ko na ang pag-uugali kong yon. Tandang-tanda ko rin po yung araw na ibinalita sa akin ni Yaya Lita ang planong pag-uwi ni Papa na hindi ko gaanong nagustuhan. O Randy, tama na yan. Mananghalian ka muna. Ituloy mo na lang yan mamaya. Wait lang po, Yaya. Tapusin ko lang to saglit. Ay sus na bata ka, oo. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na masamang pinaghihintay ang pagkain. Ay, ito na nga po, kakain na. Baka mamaya po, maner mo na naman kayo. Minsan kasi daig nyo pa yung nagmimisa. Pilyo ka talagang bata ka. Sorry na, Yaya. O siya sige. Kumain ka na dun sa kusina. Nakapaghain na ako. Sabayin nyo na po akong kumain. Talagang sasabayan kita at baka hindi mo na naman ubusin ang pagkain mo. Ay, oo nga pala. Tumawag sa akin ng papa mo kanina. Hindi ka raw niya makontak. Kako paano? Busy ka sa paglalaro ng computer. Ano pong sabi ni Papa? Nabili na raw po ba niya ako ng bagong sapatos? Yung limited edition? Sabi niya pa-advance birthday gift niya po sa akin yun eh. Imbis na kung ano-anong material na bagay lang ang hinihingi mo sa papa mo, ba't hindi mo siya tawagan at kumustahin? Oo inyo naman, Yaya. Kausap ko lang naman siya nung isang araw ah. Okay naman daw siya. Hay nako, kinausap mo nga. Pero kinamusta mo ba? Anong bungad mo lagi sa tatay mo kapag tumatawag? Bili mo ko ng ganto, bili mo ko ng ganyan. Puro ganun lagi ang naririnig ko sa'yo. Hindi ko man lang narinig na kinumusta mo yung tatay mo eh. Ano nga po ba kasi yung sinabi sa inyo ni Papa? Kung makapagsalita naman po kayo parang may malalang sakit si Papa eh. Paano kung meron nga? Sige, anong gagawin mo? Malakas pa sa kalabaw si Papa. Di naman po tatabla ng sakit yun. Ay, yan ang akala mo. Ang sabi sa akin ng tatay mo, uuwi na siya sa December kasi may nararamdaman na raw siya sa katawan niya. Ano naman daw yung nararamdaman niya? Baka rayuma lang po yun. Di ba po kapag tumatanda ganon? Sana nga'y simpleng rayuma lang. Naku talaga naman itong batang ito. Hindi ka man lang ba nag-aalala sa tatay mo? Siyempre nag-aalala ako, Yaya. Kapag nagkasakit si Papa, di na siya makakapagtrabaho. Kapag di na siya nagtrabaho, di na niya ako mabibili ng mga gamit na gusto ko. Di na tayo makakakain. At saka sinong magpapasweldo sa inyo kung di na magtatrabaho si Papa? Ano ka ba naman, Randy? May sakit na nga ang tatay mo, yan pa rin ba ang iniisip mo? Sa lagay mas importante sa'yo ang luho mo kaysa sa kalusugan ng tatay mo. Sana naman wag puro sarili ang iniisip, Randy. Yaya, hindi lang sarili ko ang iniisip ko. Pati kayo. Tulad ng sabi ko, hindi kayo sa sweldo pag di na nagtrabaho si Papa. Kaya kapakanan nating dalawa ang iniisip ko. Ay nako, bahala ka na nga sa buhay mo. Papa Dudut, hindi na ako nakipagtalo pa kay Yaya Lita. May parte kasi sa akin na tinamaan sa mga sinabi niya. Pero mas pinili ko na baliwalain yon at hindi na rin naman ako mananalo sa pakikipagdebate kay Yaya. Kapag ganong seryoso na siya, siguradong hindi ako mananalo. Ayoko rin naman po na isipin na binabastos ko siya o kaya ay hindi ko siya nirerespeto, kaya naman huminto na rin po ako, Papa Dudut. Para ko na rin pong nanay si Yaya Lita, kaya nga kahit katulong lang namin siya ay iginagalang ko pa rin siya. Pero hindi ko naman maiwasang minsan na mainis kapag sinesermonan niya ako o kaya ay pinagsasabihan. Pakiramdam ko kasi palaging may mali sa mga ginagawa ko o sinasabi ko. Isang beses kasi na nagkasagutan kami noon ni Yaya Lita ay nagalit siya at ilang araw niya akong hindi pinansin. Pinabayaan niya ako at dahil nga sa hindi ako sanay sa mga gawaing bahay ay nagsorry na ako noon kay Yaya. Naisip ko na lamang na hindi ko kayang mag-isa kung wala si Yaya Lita para asikasuhin ako.
Papadudot buwan ng September ay dumating nga ang 22nd birthday ko. Nagpadala noon si Papa ng 7,000 pesos para sa akin para raw panghanda ko. Pero hindi ako natuwa dahil hindi niya naipadala ang pinangako niyang sapatos para sa akin. Ang tagal kong naghintay para sa sapatos na ibibigay niya at lagi ko rin namang pinapaalala sa kanya nang sa ganon ay hindi niya makalimutan. Pero hindi ko alam kung nakalimutan ba niya o wala talaga siyang sapatos na maipapadala sa akin. Masamang masama ang loob ko noon, Papa Dudut, dahil nangako siya sa akin pero hindi naman niya natupad. Yun ang unang beses na may hiningi ako kay Papa na hindi niya naibigay. Naisip ko na nga lang na baka delayed lang ang package. Pero nang tanungin ko siya ay hindi raw niya nabili ang sapatos na gusto ko dahil kulang daw ang pera niya. At sinabi niyang dadagdagan na lamang niya ang perang ipapadala niya sa akin para sa birthday ko. Papadudot na sanay na ako na lahat ng gusto ko ay nakukuha ko. Kaya talaga namang sumama ang loob ko ng husto sa mga nangyari. Imbis na magpaluto ako ng pagkain para may maipamigay ako sa mga kapitbahay namin ay nilustay ko na lamang sa alak ang halos 3,000 pesos sa pera na pinadala sa akin ni Papa. At kulang-kulang 1,000 naman para sa mga pulutan. Wala naman sigurong problema kay Yaya kung papaano ko yung gagastusin dahil pera ko naman yon. Halos puro barkada ko lang din naman ang in-invite ko sa bahay pero may iba naman sa mga kapitbahay namin na kahit na hindi ko ka-close ay nakisali na rin sa inuman. Hindi naman kasi mawawala yon tuwing may okasyon. Nang mapansin ko na paubos na ang alak na iniinom namin ay nagpa siya akong bumili pa ulit. Pero sabi ng isa sa mga barkada ko na si Marlon ay itaya ko na lang daw ang natitira kong pera sa online sabong na nauuso dati noong meron pa. Para na rin daw makalimutan kong pansamantala ang matinding sama ng loob kay Papa. Hindi ako marunong magsabong, Papa Dudut, pero nakinig ako sa sulsol ng barkada ko. Tinuruan nila ako kung paano tumaya, pumili at kumilates ng manok. Sa una ay maliit lamang ang taya ko. Pero habang tumatagal ay palaki na ng palaki ang pagtaya ko. Yan, sige! Panalo na naman tayo nito, Randy! Malakas pumalo tong manok natin! Oo nga tol, mukhang araw natin ngayon. Pang-apat na panalo na natin to eh. Halos nabawi ko na yung mga pinusta natin kanina. Oo, di ba? Sabi ko naman sa'yo mag-enjoy ka rito. Ako nga yan lang libangan ko sa amin eh. Tol, nangihina na yung kalaban. Sure win na naman tayo. Isang malakas na palo na lang, bagsak na yan. Hala tol, ba't parang nangihina yung manok natin? Anong nangyayari? Ha? Liwanagan mo nga ng konti itong cellphone mo. Yan, nakatodo ng brightness niyan. Putik na yan. Bakit? Anong problema? Tinamaan pala sa kilikili yung manok natin, pre. Patay na to, wala na to. Ha? E paano yung pinusta ko? 2,000 yun tol. Wala na to, tol. Sinintensyahan na eh. Talo na yung sa atin. Bawi na lang tayo sa susunod na laban. Kaya naman tayo sa ibang kulay. Malas tayo ngayon dito sa pula eh. Magtalisayan naman tayo o kaya puti. Taya na tayo hanggang mabawi natin 2,000 mo. Baka matalo na naman tayo. Di yan, ako bahala. Tataya nga tayo sa ibang kulay naman para buwanasin na. Kanina pa tayo pumupusta sa pula eh. Talisayan naman o kaya puti. Dali, bet na tayo. Sige na nga. Kaso paano yan? Puti tsaka talisayan niyang magkalaban. Saan tayo pupusta? Teka. Liyamado tong talisayin kaso parang payat. Dito tayo sa dehado, sa puti. Malaki, malakas pumalo to. Sigurado ka na ba dyan? Oo men, chill ka lang kasi. Masyado kang kabado eh. Sige, magkano ba ipupusta natin? Teka, tinan ko. May 1.5 ka pang balanse dito. Todo na natin o ititira mo pa yung 500? Ikaw ba? Todo na ba natin? Kung ako, totodo ko na to. Sigurado naman akong panalo na ulit to eh. Bawi itong 1.5 mo. O sige na nga, bet mo na yan. Okay. Oh, sandali ah.
O yan, nakataya na tayo. Watch and learn bro, panalo to. Siguraduhin mo lang tol, huling pera ko na yan. Pag natalo pa tayo rito, wala na akong pantaya. Huwag kang mag-alala, goods to. O yan, nagsimula na. Yun o, lupit pumalo. Nakita mo yun, tol? Nakita mo? Grabe, solid, men. Oo tol, kitang kita ko. O, di ba? Sabi ko naman sa'yo, panalo to eh. Grabe, isang palo lang, bagsak agad yung talisayin. Oo nga, ang galing. Ano ba naman yan, Randy? Anong oras na ang iingay nyo pa? Tsaka ano ito? Akin na nga yan? La, Yaya, akin na yung cellphone ko. Abay, lintik kang bata ka. Kailan ka pa natutong magsabong, ha? Yaya, katuwaan lang naman to. Birthday ko ngayon oh. Wala naman sigurong masama kung sumubok ako ng ibang bagay. Walang masama. Ang tatay mo nagpapakahirap magtrabaho sa abroad. Tapos ikaw wala kang pakundangan kung magwaldas ng pera? Ano bang akala mo? Pinupulot lang ng tatay mo sa tabi-tabi ang perang pinapadala niya sa'yo? Ano ka ba naman, anak? Abay, maawa ka naman sa tatay mo. Ano ba yan? Ang KJ nyo naman, manang lita eh. Kaya nga nag-abroad si Tito Larry para maibigay niya lahat ng gusto ni Randy. Tapos ngayon pagbabawalan niyo siya, nagastusin yung perang pinadadala sa kanya ng papa niya. Huwag ganun, manang lita, malabo yun. Hoy Marlon! Hindi ka ang kausap ko, ha? Umuwi ka na nga. Kahit kailan talaga hindi ka magandang impluwensya sa alaga ko. At ikaw naman, Randy, umakyat ka na sa kwarto mo. Matulog ka na. Bukas ko na ibibigay itong cellphone mo. Papadudot, wala na akong nagawa noong pinaakyat na ako ni Yaya Lita sa kwarto ko. Katulong lang naman namin siya pero pamilya na ang turing ko sa kanya at isa pa, siya ang matanda. Kaya naman sinunod ko na lamang siya at ayaw ko na rin namang makipagtalo dahil aabutin lamang kami ng 1 oras sa pagdedebate. Ugali pa naman ni Yaya na hindi siya nagpapatalo, papadudot. Lalo na kung sa tingin niya ay tama siya. Marami-rami na rin akong naiinom at ramdam kong umiikot na rin ang paningin ko kaya naman gusto ko nang magpahinga. Umuwi na rin naman si Marlon kaya wala nang sense na magstay pa ako sa sala. Suray-suray akong umakyat noon sa hagdanan papunta sa kwarto ko habang si Yaya Lita naman ay naiwan sa ibaba para magligpit ng mga kalat namin. Hula ko rin ay pinauwi na ni Yaya ang ibang mga bisitang naiwan para mag-inom dahil tahimik na ang bahay. Hindi ko na naririnig ang maingay nilang pagkwekwentuhan. Kinabukasan nga, papadudod, ay ibinalik ni Yaya Lita sa akin ang cellphone ko at naisipan kong pumasyal na naman kina Marlon. Baka kasi masermonan na naman ako ni Yaya Lita kapag nagpunta na naman ang mga barkada ko sa bahay. Papadudot ni Yaya na naman ako noon ni Marlon na mag-online sabong kami at ako naman ay nagpadala na naman sa sulsul niya. Nang magpadala ulit ng pera sa akin si Papa ay ilang araw ko ring naging routine ang pagsasabong kasama si Marlon. Halos marami pa nga ang oras na nasa kanila ako kesa sa sarili kong pamamahay. May time na lagi kaming panalo at may time naman na laging talo. Dumating na nga sa punto na naubos ko na ang mga perang na ipadadala ni Papa. Kaya naman isang beses ay nagsuggest si Marlon na pwede akong magsanla ng kahit na ano sa mga gamit ko para may pantaya muli kaming dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na isanla ko sa halagang 5,000 pesos ang gaming set ko at nang malaman yun ni Yaya Lita ay nagalit siya ng husto sa akin. Sinabi pa sa akin ni Yaya Lita na hindi lang niya ako maisumbong kay Papa dahil nagwo-worry siya na baka mapaano ito sa Qatar. Hindi ko maintindihan noon kung bakit gano'n na lamang siyang mag-alala para kay Papa. Kapag nakakausap ko naman si Papa sa telepono ay lagi niyang sinasabing ayos lang daw siya. Kaya para sa akin ay sobrang exaggerated lamang ang kwento ni Yaya Lita kaya wala akong pinapaniwalaan sa mga sinasabi niya. Marahil din ay sinasabi lamang niya ang mga yon dahil wala na siyang maisip na paraan para lamang matigil na ako sa kalokohan ko. Papadudot, lumipas ang halos 4 na buwan. Sobra akong na-addict sa pagtaya sa online sabong na dumating na sa puntong
Hindi ko na maawat ang sarili ko sa pagtaya. Hindi na rin sumasapat sa akin ang mga pinapadalang pera ni Papa dahil nauubos ko ang lahat ng yon. Kaya naman nangungutang na ako sa mga kakilala kong online sa Bungero. May ibang ayaw akong pautangin dahil hindi pa nila ako kilala at baka takbuhan ko lang daw sila. Pero may iilang sa Bungero naman na kahit hindi ako kilala ay agad akong pinautang dahil alam nilang nasa abroad ang papa ko. Nung una ay nakautang ako ng 5,000 hanggang sa nagsunod-sunod na ang paglaki ng mga nauutang kong pera. Kapag hindi naman ako pinalad na makautang ng pera ay magsasanla ako ng kahit na ano sa mga gamit ko o gamit sa bahay na pwedeng maisanla. Appliances, gadgets at kung ano-ano pa. At hindi ko namamalaya na unti-unti ay nauubusan na pala kami ng gamit sa bahay. Sarado na rin ang tenga ko para makinig kay Yaya Lita sa tuwing pinapagalitan o pinagsasabihan niya ako. Ako na ang nag-alaga sa'yo simula nang iwang ka ng nanay mo. Itinuring na kitang parang tunay na anak. Tapos, ganyan lang ang sasabihin mo sa akin? Ang kulit nyo kasi! Tutubusin ko nga yung mga gamit kapag nagpadala na ng pera si Papa. Kaso napupurnada kasi 1 buwan na siyang di nagpapadala. Gumawa ka ng problema tapos ano? Nangutang ka ng pera at nagsanla ng mga gamit. Tapos ngayon, ang mga pinaghirapan ng papa mo ang gagawin mong pambayad? Kung may sarili ka lang trabaho, hindi kita pakikialaman. Pera mo yun eh. Hindi ko na problema kung saan mo gustong ubusin ang pera mo. Pero ang ipangsugal mo ang perang pinapadala sa iyo ng papa mo at isanla ang lahat ng gamit na pinaghirapan niyang ipundar. Abay, yan ang hindi ko pwedeng baliwalain na lang. Ba't ba ako magtatrabaho? Nag-iisa lang naman akong anak niya at kaya naman mag-provide ni Papa para sa akin. Hayaan niyo siya magtrabaho. Hindi ko na alam ang sasabihin ko sa iyong bata ka. Nakakaawa ang tatay mo sa abroad. Pero ikaw, wala kang ginawa kundi magsabong. Puro sariling kaligayahan mo lang ang iniisip mo. Kawawa lang ang tatay mo sa'yo. Di ko siya pinilit mag-abroad. Siya ang may gusto nun. Kaya panindigan niya yun. Wala nang saysay na makipag-usap pa ako sa'yo. Paulit-ulit lang tayo pero hindi ka pa rin natututo. Tandaan mo ito, Randy. Nasa huli ang pagsisisi. Papadudot taong 2020 buwan ng Desyembre ay umuwi nga si Papa. Kasagsagan din noon ng COVID-19 outbreak pero pinayagan pa rin siyang makauwi matapos ang halos 2 linggo na quarantine niya sa may airport. Nabigla na lamang ako sa pagdating ni Papa dahil hindi siya nagpasabi na tapos na ang quarantine period niya. Hindi ko alam noon, Papadudot, kung nananadya ba ang tadhana. Dahil para akong binuhusan ng malamig na tubig nang makita ko si Papa na nakatayo sa may pintuan ng bahay namin. Nanlalamig ang bukong katawan at pinagpapawisan ng matindi at nadatnan pa niya ang mga barangay tanod sa harap ng bahay namin at ang taong pinagsanlaan ko ng titulo ng bahay at lupa namin sa halagang 50,000 pesos. Huling pag-asa ko na lamang ang titulo na yon dahil wala na akong maisasanla pang gamit para makataya sa online sabong. Papadudot, nagwawala noon ang lalaki na pagsanlaan ko ng titulo at pilit na kinukuha ang original copy nito. Napagkasunduan kasi namin na kapag hindi ako nakapagbayad sa kanya sa loob ng 2 buwan ay kukunin niya ang original copy ng titulo. Pero dala pala ni Papa ang mga original na dokumento ng bahay at lupa namin kaya wala akong maibigay na kopya sa kanya. Nakisabat na nga si Papa sa gulong nangyayari. Tinanong niya ang mga tanod kung bakit nandun sila at ikinuwento nga nila kay Papa kung ano ang pakay nila sa akin. Papadudot, kitang-kita ko kung papaanong nag-iba ang itsura ni Papa mula sa pagiging mahinahon ay napalitan niyo ng matinding galit. Sa sobrang galit ay sinugod ako ni Papa at sinuntok. Pakiramdam ko rin ay nagising ang diwa ko sa suntok na yon.
Wala sa hinagap ko na magagawa yun ni Papa sa akin dahil alam ko kung gaano niya ako kamahal. Napakiusapan naman ni Papa ang mga tanod at ang napagsanlaang ng titulo na sa ibang araw na sila mag-usap at pumayag naman ang mga ito. Tinuloy ni Papa ang galit niya sa akin noong makapasok na kami sa loob ng bahay. Totoo bang sinabi nila? Sumagot ka, Randy! Pa, makinig ka muna sa akin. Magpapaliwanag ako. Oo o hindi lang isasagot mo! Totoo ba? Ay, Larry! Ay, nandito ka na pala. Maupo ka muna at huminahon ka. Pag-usapan nyo ng mahinahon yan ni Randy. Makakasama sa iyo ang magalit ng husto. Kaya kalmahin mo yung sarili mo. Ano ko kakalma kung ganito ang abutan ko? Kaya sumagot ka, Randy! Tinatanong kita! Totoo bang sinanla mo ang titulo ng bayat lupa natin? Larry, huminahon ka muna. Mamaya na kayo mag-usap. Huwag ka muna makialam dito, Lita! Kinakausap ko tong anak kong walang hiya! Pero makakasama sa iyo ang magalit ng husto. Pakiusap naman, Larry. Mamaya nyo na pag-usapan yan. Magpahinga ka na muna. Alam ko na pagod ka rin sa biyahe. Sinabi ko huwag ka muna makialam dito! Ano? Pagtatakpan mo na naman bakan ako? Matagal mo na bang alam ang tukol dito? Oo. Pero hindi ko na sinabi sa iyo dahil nga alam kong nag-aalala kasi ako sa iyo eh. Kung sakaling nalaman mo kagad, baka kung mapano ka naman habang nasa Qatar ka. Hindi ko gustong pagtakpan ang ginawa ng anak mo. Pero kapakanan mo lang ang iniisip ko. Hindi, Lita! Ang tagal niyo akong pinagmukhang tanga! Halos magkanda ko ba ako sa pagtatrabaho sa Qatar dahil gusto ko maibigay lahat ng pangangailangan ng anak ko. Pero nilulustay niya lang pala lahat ng pinagpaguran ko sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. At alam mo lahat ang nangyayari pero hindi mo sinabi sa akin! Naku. Patawarin mo ako, Larry. Ayoko lang naman na may mangyaring masama sa'yo habang malayo ka sa amin eh. Ipinagkatiwala ko sa iyo ang anak ko! Ba't di mo siya napigilan? Ang laki ng tiwala ko sa iyo na mababantayan mo siya maigi! Pero pinabayaan mo siya mapariwara! Pa, tama na! Oo na! Oo, sinanla ko ang titulo ng bayat lupa natin. Pero photocopy lang yung binigay kong kopya sa kanya. Nasa inyo pa rin naman ang original kaya atin pa rin tong bahay. Di nyo kailangan magalit kay Yaya. Dahil ako ang mapilit at di ako nakinig sa kanya. Walang iya ka! Nangangatwiran ka pa! Alam mo bang, dugot pawis ang ipinuhunan ko para sa bahay na to! Tapos... Larry! Pa! Larry! Larry, ano ba nangyayari sa'yo? Larry! Tulungan ninyo kami! Ano nangyayari kay Papa? Tulungan ninyo kami! Randy! Tumawag ka ng tutulong sa atin! Maghanap ka ng sasakyan, dalian mo! Kailangan nating dalhin sa ospital ang papa mo! Yaya, may sakit ba si Papa? Larry! Larry! May sakit ba siya sa puso? Ano? Masaya ka na ba? Papa mo ang magiging kapalit ng lahat ng kalokohang pinaggagawa mo! Sinabihan na kita eh! Pero hindi ka nakinig! Yaya, di ko alam na may sakit si Papa. Di ko alam. Alam mo na may dinaramdam ang papa mo. Pero mas importante sa iyo ang sarili mo. Ang mga luho mo. Makasarili ka, Randy! Makasarili ka! Papadudot na isugod nga namin si Papa sa ospital pero dead on arrival na raw siya, sabi ng mga doktor. Sinubukan pa nilang i-revive ang katawan ni Papa at habang ginagawa nila yon ay umiiyak lang kaming pareho ni Yaya Lita at ako naman ay tahimik na nagdarasal sa Diyos na huwag muna siyang kunin sa akin sa amin. Gusto ko pa siyang makasama ng matagal at gusto kong humingi ng tawad sa kanya. Kahit pa araw-araw akong humingi ng tawad sa kanya ay gagawin ko. Basta mabuhay lamang si Papa.
Gusto kong bumawi sa kanya, Papa Dudut. Gusto kong itama ang lahat ng pagkakamaling nagawa ko sa kanya at kay Yaya Lita. Halos napahagulhol kaming pareho ni Yaya nang umabot na sa halos 18 minutes na nire-revive nila si Papa at wala pa rin po itong response. Nagpatuloy pa rin ang mga doktor sa pag-revive kay Papa pero matagal at halos kalahating oras na ay huminto na sila at sinabing wala na silang magagawa pa. Nakiusap pa kami ni Yaya sa kanila na kung pwede ay ulitin nila ang pag-revive kay Papa pero yun na raw ang pinakamahabang oras na pwede nilang gawin sa procedure na yon. Papa Dudut, para akong binuhusan ng malamig na tubig nang sabihin ng mga doktor na wala na nga si Papa. Naisip ko na marahil ay galit ang Diyos sa akin dahil hindi niya dininig ang panalangin ko na mabuhay si Papa. Pero ako ang may kasalanan. Bakit si Papa ang kailangang magbayad sa lahat ng pagkakamali ko? Bakit hindi na lamang ako pinarusahan ng Diyos? Halos magka-mental breakdown ako ng mga oras na yon, Papa Dudut, habang si Yaya naman ay parang mahihimatay na. Dahan-dahan siyang lumapit noon sa wala ng buhay na katawan ni Papa at humagulhol ng iyak. Napaluhod na lamang ako sa malamig na sahig ng emergency room at tulala lamang na nakatingin kay Yaya na mahigpit na nakayakap sa bangkay ni Papa. Napakabilis ng mga pangyayari, Papa Dudut. Nag-uusap pa lamang kami ni Papa habang galit na galit siya sa akin. Tapos bigla na lamang siyang inatake sa puso at isinugod sa ospital. Hindi ako makapaniwala na sa isang iglap lamang ay mawawalan ako ng ama. Ama na handang gawin ang lahat para sa kanyang anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hol si Yaya habang mahigpit na yakap ang malamig na katawan ni Papa. Alam ko kung gaano siya nasasaktan sa pagkamatay ni Papa at naiintindihan ko ang pinanggagalingan niya. Dahil ako man ay sobrang nasasaktan dahil sa mga nangyari. Pero hindi ko magawang lapitan ang wala ng buhay niyang katawan, Papa Dudut, dahil sobra akong nagigilty. Hindi man direkta ay pakaramdam ko ay ako ang pumatay sa kanya. Namatay si Papa nang dahil sa pagiging makasarili at pagiging iresponsable kong anak. Lumaki ako na hindi ko siya kasama pero ramdam ko kung gaano niya ako kamahal. At bigla na lamang nag-rewind ng mga alaala ko kay Papa noong nabubuhay pa siya. Mga alaala noong mga pagkakataong pinapadalhan niya ako ng laruan noong bata pa ako kapag sinasabi kong malungkot ako. Mga oras na masaya kaming magkausap sa video call tuwing birthday ko. Hanggang sa lumaki na ako at nagminata ay hindi nagkulang si Papa na ipakita at iparamdam sa akin kung gaano niya ako kamahal. Walang pagkakataon na humindi siya. Napadalhan ako ng kung anuman sa tuwing may hihingin ako sa kanya. Kagad niyang pinapadala lahat ng gusto ko at kailangan ko kahit mamahalin pa ang mga yon. Kung kinakailangan na mag-overtime siya sa trabaho ay ginagawa niya basta maibigay lamang ang lahat ng gusto ko. Lagi nga niyang sinasabi sa akin noon na wala lang sa kanya ang pagod sa pagtatrabaho at pangungulila sa kabila ng pagiging malayo niya sa akin. Basta makita niya lamang na masaya at sagana ako sa buhay. Doon ko lamang na-realize kung gaano ako kawalang kwentang anak, Papa Dudut. At totoo nga ang kasabihan na laging nasa huli ang pagsisisi. Nakita mo na ang ginawa mo? Tingnan mo. Wala na si Larry. Wala na ang papa mo, Randy. Sorry pa. Sorry. Patawarin mo ako pa. Wala nang silbi ang paghingi mo ng tawad.
Hindi ka na niya maririnig. Anong klase kang anak? Hindi ako nagkulang ng pangaral sa iyo at paalala. Hindi kami nagkulang ng papa mo sa iyo. O ngayon, iiyak-iyak ka dyan. Hindi mo man lang siya kinumusta nung nasa abroad siya. Hindi mo man lang itinanong sa kanya kung ano yung kalagayan niya doon. Kasi ang iniisip mo lang ay ang mga bagay na ibinibigay niya sa'yo at ang perang ipinapadala niya sa'yo. Pero ni minsan, hindi mo naisip ang papa mo kasi makasarili ka. Opo, Yaya. Naging makasarili ako. Patawarin niyo po ako. Sorry pa. Ang sama-sama ako anak sa inyo. Patawarin niyo ako. Alam mo, nung iniwan ka ng mama mo sa akin, sobrang nagpasalamat ang tatay mo sa Diyos. Kasi kung pati raw ikaw ay nawala sa kanya, baka hindi na talaga niya kayanin. Lagi ring sinasabi sa akin ng papa mo na hindi niya hahayaang makaramdam ka ng pagkukulang sa pagkatao mo. Kaya pinunan niya lahat ng puwang na iniwan ng mama mo. Pero malas niya lang na ikaw ang naging anak niya. Dapat talaga, isinama ka na lang ng nanay mo nung umalis siya. Hindi nararapat sa tatay mo ang magkaroon ng anak na katulad mo. Kaya nga nagsisisi na po ako. Sana mapatawad niyo pa po ako ni Papa. Alam kong huli na para humingi ako ng tawad. Pero paulit-ulit po akong hihingi ng tawad sa kanya. Hindi ganun kadali yon, Randy. Na kapag humingi ka ng tawad ay maaayos na ang lahat. Hindi ganun yon. Hindi yan pambura na kapag nakagawa ka ng pagkakamali, mabubura mo. Alam ko po na malaki ang kasalanan ko. Pero sana po mapatawad niyo ako. Hindi ko gusto mamatay si Papa. At lalong di ko gusto na mawala ng ama. Nagkakaganyan ka lang kasi wala ka nang lulustayin na pera. Wala nang magbibigay sa'yo ng mga bagay na gusto mo. Hindi mo man lang ba naisip ang sakripisyo ng papa mo para mabigyan ka ng magandang buhay? Nakuha mo pa talagang ipagmalaki na para sa'yo naman ang ginagawa niya? Oo nga, para sa'yo. Pero hindi mo pinahalagahan at sinayang mo lang. Naiintindihan ko na po lahat, Yaya. Singsisi po ako ngayon dahil di ko talaga alam na aabot sa ganito. Kung nakinig lang po ako sa inyo noon. Sinabi ko na sa'yo noon pa na laging nasa huli ang pagsisisi. Pero hindi ka nakinig. Ano pa ba ang magagawa ng paghingi mo ng sorry ngayon? May babalik ba niya ng buhay ng papa mo? Babangon ba siya sa kinahihigaan niya ngayon? Hindi, Randy! Hindi! Sinayang mo lang lahat ng sakripisyo ng papa mo para sa'yo! Masyado ka nagpalamon sa mga makamundong bagay at nagpadala sa buyo ng barkada mo na wala namang naidulot na maganda sa'yo. O nasan sila ngayon? Yung barkada mong nandyan lang kapag may pakinabang sila sa'yo? Pero sa oras ng pangangailangan, hindi mo malapitan. Tanggap ko na po lahat ng mga pagkakamali ko. Sana bigyan niyo po ako ng chance na itama ang lahat ng yun. Ano pa ang silbi? Wala na ang papa mo. Magbago ka man, huli na ang lahat. Hindi na niya makikita ang pagbabagong sinasabi mo. Yaya, please. Nagmamakaawa ako sa inyo. Tulungan mo ako. Wala na si Papa. Ikaw na lang ang meron ako.
Gabayan mo ako katulad ng dati. Mahal kita, Randy. Sa'yo ko binuhos lahat ng pagmamahal na hindi ko naibigay sa mga anak ko. Dahil sa kagustuhan kong bigyan sila ng maayos na buhay. Tiniis kong malayo sa kanila. Nakontento na lang ako na nakakausap ko sila sa telepono. Pero ngayon naisip ko, tama ba na ibinigay ko sa'yo ang lahat ng pagmamahal na yon? Sorry, Yaya. Di ako naging mabait na alaga sa'yo. Binaliwala ako ang pagmamalasakit mo sa amin ni Papa. Hayaan mo akong bumawi, Yaya. Sa inyong dalawa ni Papa. Wala na akong rason para manatili pang kasama mo. Patay na si Larry. Simulat sa Paul, siya ang amo ko. At ngayon wala na siya. Tapos na rin ang trabaho ko. Yaya, please. Huwag mo akong iiwan. Wala na si Papa. Ano na mangyayari sa akin pag nawala rin kayo sa akin? Alam ko, selfish ko para sabihin to. Pero kailangan ko kayo. Di ko kaya mag-isa, Yaya. Matanda ka na. Matuto kang tumayo sa sarili mong mga paa. Hindi habang buhay may aalalay sa'yo at gagawa ng mga bagay para sa'yo. Kung meron kang gusto, paghirapan mong kunin yon. Hindi sa lahat ng oras may mag-aabot at magbibigay sa'yo nun. Tandaan mo, lahat ng bagay na gusto mong makuha, pinaghihirapan. Hindi yan kusang darating sa'yo at babagsak mula sa langit. Papa Dudut, doon ko lang naalala lahat ng mga pangaral ni Yaya sa akin, mga paalala na para sa kapakanan at ikakabuti ko na binaliwala ko lamang dahil masyado akong nakampante at umasa kay Papa. Napakawalang kwenta kong anak at ni hindi ko man lang nasuklian ang lahat ng sakripisyo at pagmamahal niya para sa akin. Papa Dudut, 3 araw din pong naiburol si Papa bago siya tuluyang nailibing. Matapos ang libing niya ay nagmukmuk lamang ako sa bahay at nawala na ako ng gana sa lahat ng bagay. Hindi ko magawang kumain o uminom man lang ng tubig. Madalas lang din po akong nakatulala sa kawalan o kaya naman ay inaalala ang mga araw na lagi akong tinatanong ni Papa kung ano ang gusto ko. Mga araw na lagi niya ring sinasabi na mahal niya ako na gagawin niya ang lahat para sa akin. Pero sa ngayon, Papa Dudut, ay hindi ko na maririnig ang boses ni Papa habang sinasabi ang mga katagang yon. Isang bagay na lamang ang gusto ko at iyon ay ang bumalik siya. Pero alam kong napaka-imposible nang mangyari. Sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako hihingi ng kahit na ano basta bumalik lamang siya. Pero sa huli na-realize ko na wala na talaga siya at hindi na maibabalik pa. Kung sana ay nakinig lamang ako kay Yaya Lita, hindi sana kami umabot ng ganito. Kung sana ay nakontento lamang ako sa kung ano ang kayang ibigay ni Papa, hindi sana nangyari ito. Kasalanan ko ang lahat, Papa Dudut. Ako ang dahilan kung bakit namatay si Papa at walang ibang dapat na sisihin kundi ako. Mga ilang buwan din akong wala sa sarili at parang mababaliw na dahil paulit-ulit kong naaalala ang huling alaala kay Papa bago siya namatay. Pero laking pasalamat ko na hindi ako iniwan ni Yaya Lita at nanatili siya sa tabi ko sa kabila ng mga nagawa at nasabi ko sa kanya noon, Papa Dudut. O Randy, napakiusapan ko na yung napagsanlaan mo ng titulo na kung pwede hulugan na lang muna natin yung perang nahiram mo sa kanya. May tubo na 10% kada buwan pero ayos na rin. Kesa naman hindi tayo makabayad at tuluyan na nating ibigay sa kanya ang bahay at lupa. Salamat, Yaya. Salamat kasi di niyo ako iniwan. Sinabi ko na naman sa iyo, hindi ba? Parang anak na ang turing ko sa iyo.
ipababayaan ba naman kita? Sorry sa lahat ng mga nasabi ko sa inyo noon, Yaya. Sorry kung naging masamang anak ako at hindi ako nakinig sa lahat ng mga pangaral niyo sa akin. Sorry po. Alam kong walang kapatawaran ang nagawa ko. Sorry. Hindi, anak. Napatawad na kita. At alam kong napatawad ka na rin ng papa mo. Kasi alam ko na hindi kanya matitiis. Alam ko kung gaano kanya kamahal. Saksi ako simula nung bata ka pa lang. Mahal na mahal ka ng papa mo. Wala siyang ibang ginusto kung hindi ang mabigyan ka ng magandang buhay na hindi niya naranasan noon. Pero anak, ano man ang naging kasalanan mo, ano man ang nangyari, tapos na yun. Lahat ng yon ay parte na lang ng nakaraan na dapat mong gawing aral para hindi na maulit pa yung mga pagkakamaling nagawa mo. Opo, naiintindihan ko po. Pero di ko pa rin po maiwasan na mag-guilty. Dahil alam ko po na ako ang punot dulo nito. Kundi sana ako na-addict sa online sabong, buhay pa sana si Papa hanggang ngayon. Siguro, masaya sana kami nagbabanding para sulitin ang mga panahon na magkasama kami. At para na rin po na ng matagal na panahong magkalayo kami. Anak, nagkasala ka man, ang importante ay nagsisi ka na at hindi mo na uulitin pa ang mga pagkakamali mo. Magsilbing aral sana ito sa'yo dahil balang araw, magkakaroon ka rin ng sarili mong pamilya at mararanasan mo kung paano maging isang ama. Natatakot akong bumuo ng pamilya, Yaya. Paano kung di ko magampanan ang obligasyon ko sa kanila? Paano kung mangyari din sa mga magiging anak ko ang nangyari sa akin? Kaya nga dapat, ituruan mo silang maging mabuting anak. Gawin mo ang lahat ng makakaya mo para hindi mangyari sa kanila ang mga dinanas mo. Itama mo lahat ng pagkakamali mo dahil alam ko na kung nasaan man si Larry ay makikita niya pa rin ang gagawin mong pagbabago. Ito na lang ang tanging magagawa mo para makabawi sa kanya kahit pa wala na siya. Opo, Yaya. Ayusin ko po ang buhay ko para sa oras na magkaroon na ako ng sarili kong pamilya. Handa na ako. Gagawin ko ang lahat para sa kanila. Kagaya ng kung paano ginawa ni Papa ang lahat para sa akin. Tama. Ang nakaraan mo ang magsisilbi mong inspirasyon para baguhin ang sarili mo. Siguro naman hindi mo nagugustuhin bumalik sa ganong klaseng buhay, ano? Pero may isa pa akong paalala sa'yo. Ano po yun? Hindi lang material na bagay ang batayan para maipakita mo ang pagmamahal mo sa iyong pamilya o sa ibang tao. Mas mainam pa rin na ipakita at iparamdam mo yun sa gawa. Dahil ang mga bagay na kaya mong ibigay sa kanila, wala pa ring halaga kung hindi mo naman maipaparamdam sa kanila ang pagmamahal mo. May mga tao na nasa kanila na halos lahat ng bagay na pwede nilang hilingin sa isang tao. Pero iilan lang ang tunay na masaya. Alam mo ba kung bakit? Bakit po? Dahil kulang sila sa pagmamahal. Tandaan mo, ang pagmamahal, anumang uri yan, ay hinding-hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay o ng napakaraming pera. Opo, tatandaan ko po yan. Tsaka matanda na rin ako. Sana naman, bago man lang ako mamatay, maging maayos na ang buhay mo at maabutan ko pa sana ang mga magiging apo ko. Di pa kayo matanda, Yaya. Aalagaan niyo pa po ang mga magiging anak ko. Ay nako, wag lang sana silang maging pasaway para humaba pa ang buhay ko. Yun lang. Hindi ko po maipapangako na di sila magiging pasaway. Anak ko po yun Papadudot kung wala siguro si Yaya ay hindi ko alam kung saan na ako pupulutin.
Laking pasasalamat ko na sa kabila ng lahat ng mga nangyari ay dinamayan niya ako at hindi iniwanan. Sa payo at tulong ni Yaya ay naghanap ako ng trabaho, natanggap ako bilang isang call center agent sa isang BPO company na napag-applyan ko. Tumatanggap kasi sila kahit na high school graduate lang. Pinagbuti ko ang trabaho ko, Papa Dudut, at unti-unti ay nakabayad ako sa lahat ng pinagkakautangan ko. Natubos ko na rin ang ibang mga gamit na naisanla ko pero ang iba ay hindi na. Dahil naibenta na raw ng napagsanlaan ko at yung iba naman ay nasira na raw. Iniwasan ko na rin sina Marlon dahil ayoko nang magkaroon ng ugnayan sa kanila at magpadala pa ulit sa mga sulsul niya. Papa Dudut, ilang taon pa ako nagpursige sa pagtatrabaho at sa wakas ay nakapagpatayo ako ng sarili kong internet shop. Maliit lamang naman ang shop na yon at si Yaya ang nagbabantay kapag tulog ako o kaya naman ay nasa trabaho. May isa na rin naman akong helper doon kaya hindi na gaanong nahihirapan si Yaya sa pagmamanage ng shop. Unti-unti po ako nakapangon, Papa Dudut, at hindi nga nagtagal ay nakapag-asawa ko. Sa ngayon ay masaya na ako kasama ang aking asawa na nakilala ko rin sa pinagtatrabahuhan ko. At may 2 na rin akong anak. Si Yaya Lita naman ay nag-retire na bilang kasambahay namin. Siya na ngayon ang tumatayong lola sa mga anak ko at masayang masaya ako dahil muli kong naranasan ang pakiramdam na magkaroon ng buong pamilya. Kung nasaan man si Papa, sana ay maging proud siya sa akin dahil nagawa kong tumayo sa sarili kong mga paa at bumuo ng isang pamilya na handa kong gawin ang lahat para sa kanila. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakali man na isa ang sulat ko sa mapili po ninyong basahin sa araw na ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Randy. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. May relasyon na hindi natin napapansin na nakakasakal, lalo na kapag sobra nating minamahal ang isang tao. Minsan kasi ang gusto lang natin ay maingatan at malagaan ang taong espesyal sa buhay natin. Pag-aalaga na hindi naman pala nila kailangan. Ikaw, kapuso, handa ka bang bumitaw sa relasyon na masaya ka nga pero nasasakal ka na? Dear Papa Dudut, may pag-aalaga na masarap damhin lalo na kung mula ito sa taong mahal natin. Pero may pag-aalaga din na minsan ay magbibigay ng dahilan para magulo ang isang relasyon. Dahil magkakaibang ugali ng mga tao na pwedeng maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan at sawaan. Good day po sa inyo, Papa Dudut, pati na rin po sa ating mga kabarangay. I'm Lena, 31 years old, nagtatrabaho sa back office ng isang mall dito sa Laguna. Hindi ko rin talaga alam kung bakit ginagawa ko itong sulat na ito. Siguro dala na rin po ng malamig na panahon kaya naisipan ko na magbahagi ng madramang kwento ko. Hindi ko alam kung magiging madrama din ba ito sa mga nakikinig ngayon pero ito ang parte ng buhay ko na kailanman ay hindi ko po makakalimutan. Nakilala ko si Jello sa sport festival na ginanap sa school namin noong nasa 3rd year high school ako, Papa Dudut. Galing siya sa ibang school at kasama siya sa mga soccer player na dumayo sa lugar namin para maglaro. Nakipagkilala siya sa akin at kinuha ang cellphone number ko. Text at tawagan po ang uso noon at yon ang madalas naming ginagawa dahil magkalayo ang school namin. Hanggang sa muli kaming magkita sa mall para mag-date. At bago matapos ang high school ay naging boyfriend ko na si Jello. Ang relasyon na yon ay tumagal hanggang sa makatapos kami ng kolehiyo at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho, Papa Dudut.
Buti na lang nakapag-date na rin tayo sa wakas. Ang busy mo kasi nitong mga nakaraang araw, baby. Nasabi ko naman sa'yo, natamba kami ng trabaho, diba? Sorry na. Ayos lang. Wala namang kaso sa akin yun. Kasi kahit ako, naging busy rin sa trabaho. Pareho kasi tayong busy kapag ganitong magtatapos na ang buwan. Saka parte naman talaga yun ng trabaho natin. Pero ang nakakainis lang, yung mga boss na akala naman nila kung sino silang magmataas sa opisina. Oh, bakit? May nangyari na naman bang hindi maganda sa opisina nyo? Oo baby, yung dalawang supervisor kasi namin, parehang tambak sa amin ng trabaho. Ultimo yung mga report na dapat silang gumagawa, sa amin pa pinapasa. Dapat nirereklamo nyo yan sa mas mataas na boss nyo. May katrabaho kong sumubok na gawin yan. Kaya lang, bumaliktad lang din. Yung katrabaho ko pa ang napasama at nasabihan na nagrereklamo sa mga report na pinapagawa sa kanya. Kaya ang ending, nag-resign na lang siya. Grabe pala dyan sa opisina nyo. Parang nawawalan na kayo ng boses para magreklamo. Sinabi mo pa, baby. Kaya nagtitiis na lang talaga kami kaysa magreklamo at mapasama lang sa huli. Babe, papalapit na yung waiter dito sa table. Dala na niya yung mga in-order natin pagkain. Nakaka-excite. Ito na po ang mga order nyo, sir. May kailangan pa po ba sila? O pagkain na gustong orderin? Wala na, thank you. You're welcome po and enjoy your meal. Grabe baby, ang dami nitong mga pagkain. May kari-karing bagnet, sisling sisig, fried bangus at chop suey. Lalo tuloy ako nagugutom. At may darating pa na dessert mamaya pagkatapos natin kainin ng mga to. Lalagyan na kita ng kanin sa plato mo, baby ha. Ayan. Thank you baby. Kukuha na rin ako ng kari-karing bagnet. Ako na maglalagay, baby. Eto, ipaglalagay na kita sa maliit na mangkok. Sandali lang ha. Baby, bakit tinatanggalan mo ng balat at taba yung karne na nilalagay mo sa mangkok ko? Di ba sabi mo kasi medyo nahilo ka nung nakaraang linggo? Oo nga, nahihilo ako sa tambak ng mga trabaho namin. Ano namang connect ng pagkahilo ko dyan sa mga karne na yan? Naisip ko na baka tumaas din ang blood pressure mo noon. Kaya kailangan mo na magbawas ng mamantika at mga taba sa kinakain mong pagkain. Pero baby, yan nga yung masarap sa bagnit eh. Yung taba at balat ng pork meat. Pero hindi na nga masyadong pwede sa'yo to. Huwag ka nang makulit, okay? Gusto ko lang na maging healthy ka kaya ginagawa ko to. Oh, eto na ang mangkok ng kare-kare mo. Salamat. Papa Dudut, madidescribe ko po si Jello bilang isang medyo controlling na boyfriend. Palagi niyang pinakikialamanan ang mga pagkain na kinakain ko. Ang paraan ko ng pagtatrabaho o kaya ay pati na rin ang hindi ko pag-exercise sa araw-araw. Alam ko na ginagawa niya yon para sa akin dahil ayaw niya akong magkasakit o kaya naman ay manghina ang katawang ko. Kaya lang yon din kasi ang dahilan kung bakit hindi ko nagagawang ma-enjoy ang buhay ko. Sabi nga nila, hindi ba habang bata ka pa dapat ay nagpapakasaya ka na sa buhay mo dahil marami ka nang hindi magagawa kapag tumanda ka na. Yon ang hindi naiintindihan ni Jello. Para sa kanya kasi lahat ng ginagawa namin na hindi maganda sa katawan namin ay palagi may epekto na hindi maganda sa hinaharap. Kaya mas okay na raw na iwasan yon ng maaga. Kesa magsisi kami sa huli, Papa Dudut. Alak pa! Order pa tayo ng isang bucket! Wow! Alak pa? Pero parang matutumba ka na dyan sa kinauupuan mo dahil sa kalasingan mo. Lasing? Sinong lasing, Ara? Walang lasing dito, kaya umorder pa tayo ng alak!
makainom, akala mo isda. Para wala nang bukas Ganun talaga. Kasi ngayon na lang ulit tayo nakatambay dito sa bar kaya kailangang sulitin. Sa bagay, deserve naman natin mag-enjoy ng ganito. Sa sobrang toxic na mga araw natin sa opisina, deserve talaga natin to. Biruin mo, hindi na parte ng trabaho natin, pero tayo pa rin ang tumatrabaho. Wala na kasi naglakas loob magreklamo Problema talaga sa ating mga Pilipino, yung hinahayaan natin na pagtrabahuhin tayo ng sobra ng mga taong mas mataas sa atin. Kahit yung natatanggap nating sweldo, hindi na sapat sa tinatrabaho natin. Ganun talaga. Ang hirap humanap ng trabaho. Kaya siguro nagtitiis na lang tayo sa ganitong pamamalakad na hindi na patas. Matapos lang talaga ang taon na to, magre-resign na ako. Ako rin nga. Plano ko nang iwanan ng kumpanya na yon kapag hindi pa talaga ako na-promote. Oo nga pala. Mabutit wala kang bantay ngayon, Lena. Bantay? Ano ibig mo sabihin? Wala naman ako ibang tinutukoy kung hindi yung boyfriend mong laging nakabuntot sa'yo. Si Jello. Oo nga naman. Bakit ba nawala siya sa isip ko? Pero yun, susunod daw siya dito. Ibig sabihin, pagdating niya, tapos na ang pagpapagpag natin dito sa bar ng stress sa trabaho? Siyempre hindi, no? Hindi pa ako uuwi kapag dumating na siya. Talaga? Parang narinig ko na yan sa'yo dati pero tumiklop ka rin ng sunduin ka niya. Sabi ko sa kanya, dito lang tayo sa bar hanggang sa magsara to. Saka, ngayon na lang ulit tayo nakalabas tapos istorboy niya pa yung pagpapakasaya natin dito. Well, makikita natin mamaya kapag dumating na siya. Hi baby! Mabuti na lang dito kayo malapit sa may entrance na kapwesto. Hindi ako nahirapan na hanapin kayo. Andyan ka na pala, baby. Akala ko hindi ka na makakasunod. Para namang matitis ang boyfriend mo na hindi ka puntahan. Joke lang! Hi, Jello! Ala ko! Hindi na, Ara. Magdadrive pa kasi ako. Pero thank you. Baby, parang lasing ka na yata. Ako? Lasing? Hindi ba, no? Nakakadalawang bakit pa nga lang kami ni Ara Namumula na kasi ang mga pisngi mo. Pati na yung leg mo. Mabuti pa, umuwi na tayo. Nako, baby. Masyado pang maaga para umuwi ako. Kita mo nga, may ilang bote pa kami dito sa mesa. Kaya umupo ka lang dyan. At tulungan mo kami na ubusin to. Hindi nga pwede kasi magdadrive pa ako. Di dyan ka na lang muna. Tapos samahan mo na lang kami ni Ara hanggang sa maubos tong mga to. Baka mahirapan ka pang maglakad mamaya kapag nasobrahan ka na sa alak. Kaya halika na. Umuwi na tayo. Ayoko pa nga umuwi kasi masyado pang maaga. Lena, di ba masama sa'yo ang sobrang maraming alak na iniinom? Halika na. Kukunin ko na tong bag mo. Ara, mauna na kami ni Lena ha. Bawi na lang kami next time. Okay, sige. Walang problema sa akin. Ingat kayo. Bye! Papadudod sa aming dalawa ni Jello ay siya rin ang mas konserbatibo. Hindi niya gusto ang mga maikling dress na sinusuot ko. Madalas din ay may baon siyang jacket para kapag nagkita kami at napansin niya na medyo revealing ang suot ko ay papatungan niya kagad yon ang jacket na dala niya. Hindi rin siya mahilig pumunta sa mga party o kaya ay mag-bar. Ipapahinga na lang daw niya sa bahay ang oras na ilalagi niya sa mga lugar na ganon. Kaya nga wala rin siyang masyadong kaibigan na naiintindihan ko naman. Bukod sa pagiging soccer player noong high school at college ay wala na siyang ibang ginawa kung hindi ang mag-aral o kaya ay i-date ako sa mga simpleng lugar. Kumbaga ako na rin halos ang ginawa niyang mundo. Wala namang kaso sa akin yon kaya lang kasi papadudot. Pati ang pagbabar ko kasama ang mga kaibigan ko o kaopisina ko ay pinakikialamanan niya. Sumasama siya sa akin sa gimikan tapos sa huli ay magyaya siya na umuwi kami ng mas maaga.
Kaya minsan ay mas okay na sa akin na hindi na lamang siya sumama o sumunod para makapag-enjoy ako, Papa Dudut, nang wala siya sa tabi ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa paglipas pa ng panahon sa relasyon namin ni Jello ay unti-unti akong nakaramdam ng pagkasakal mula sa kanya. Hindi yung literal na sinasakal niya ako ng pisikal, kung hindi yung pagiging mahigpit niya sa akin bilang karelasyon, Papa Dudut. Ultimo kasi maliit na bagay sa buhay ko ay nakikialam siya. Ayos lang sa akin nung una pero habang tumatagal ay nakikita ko na hindi na siya healthy sa relasyon namin. Lalo na sa akin bilang isang babae. Hanggang sa makatanggap ako ng opportunity na makapagtrabaho sa Vietnam. Yun ang bagay na alam kong ayaw ni Jello dahil hindi siya naniniwala sa LDR. Takot siya na magkalayo kaming dalawa at mauwi lamang sa pagtatapos ang lahat sa amin. Kaya hindi ko kaagad sinabi sa kanya ang tungkol sa job opportunity na natanggap ko dahil alam ko na pag-aawayan lamang namin ang tungkol sa bagay na yon, Papa Dudut. Ang sarap nitong pancake na niluto mo. Anong recipe ang ginamit mo dito, baby? Wala namang bago, sinunod ko lang din yung recipe na nasa box ng ready-to-cook na pancake. Talaga? Bakit parang may kakaiba sa lasa nito? Siguro kasi naglagay ako ng cinnamon powder bago ko niluto yan. Kaya medyo kakaiba sa panlasa mo ngayon. Ah, yun nga yung nalalasahan ko. Kaya pala mas masarap to kaysa dun sa dati mong niluluto. Palagi mo namang sinasabi na masarap lahat ng niluluto ko. Ay, teka lang baby. Kukunin ko lang yung cellphone ko sa sala. Naiwan ko yata sa may sofa. Sige lang, baby. Oh, ano tong mga nakalabas sa envelope? Mukhang passport to ah. Kaninong passport naman to? Tsaka, teka, working permit to sa Vietnam ah. Bakit lahat ng papel dito nakapangalan kay Lena? Baby, sorry ha. Makakalimutin na talaga ako. Sa may tabi pala ng TV ko naiwan tong cellphone ko. Baby, gusto mo ba ng soft drink? O bakit hawak mo yan? Hindi ba dapat ako muna ang magtanong sa'yo? Bakit may mga ganito ka at para saan to? Akin na nga yan. So ano? Itatago mo na naman ang mga yan. Wala ka talagang balak sabihin sa akin ng mga plano mo hanggang makaalis ka, no? Siyempre hindi ganun. Bala ko naman talagang sabihin sa'yo to, pero... Pero kailan? Kapag bukas na ang alis mo? O kapag nasa Vietnam ka na? Okay, fine. Sorry. Sorry kung hindi ko kaagad sinabi sa'yo ang tungkol dito. Pero maniwala ka sa akin. Ipapaalam ko rin naman talaga sa'yo. Humahanap lang ako ng tiyempo. Lena! Alam mo naman na simulat sa pool, ayoko na dyan sa idea mo na magtrabaho sa ibang bansa. Ayoko magkalayo tayong dalawa. And that's exactly the point kung bakit nahihirapan ako na sabihin sa iyong tungkol dito. Kasi alam ko na hindi mo talaga ako papayagang umalis. Kasi nga ayoko masira ang relasyon natin. Sino ba kasing may sabi na masisira ang relasyon natin kapag umalis ako? Dahil yun naman talaga ang nangyayari sa mga taong sumusubok dyan sa LDR na yan eh. Nahihirapan sila hanggang sa magkahiwalay lang din sila sa uli. Pero sila yon at hindi tayo. Bakit kasi hindi muna natin subukan, Jello? Para saan pa? Para lang umasa tayo na kaya natin tapos masasaktan lang din tayo sa uli? Hindi tayo masasaktan kung walang susuko sa ating dalawa. Basta, hindi ka aalis. Tapos ang usapan na to, Lena. Alam mo, palagi ka na lang ganyan. Palagi mo na lang kinokontrol ang lahat ng bagay sa buhay ko. Dahil ang gusto ko lang naman, mapabuti ka at ang relasyon nating dalawa. Mahirap bang intindihin yun? Oo, kasi hindi lahat ng gusto mo nakakabuti talaga para sa akin. Dahil sa totoo lang, nakakasakal ka na, Jello. Nasasakal na ako sa relasyon na to. Nasasakal na ako sa'yo, sa pagmamahal mo at sa pagkontrol mo sa buhay ko. Kaya ang mabuti pa, kung hindi mo talaga ako papayagan na umalis, maghiwalay na lang tayong dalawa.
Papa Dudut, kagaya ng inaasahan ko ay nauwi sa pagkatalo ang hiwalayan naming dalawa. Kahit anong subok ko na ipaintindi sa kanya na malaking opportunity yon para sa trabaho ko ay naging sarado ang isipan niya. Sinabi niya na kung tutuloy ako sa pag-abroad ay mabuti pa talaga na maghiwalay na lamang kaming dalawa dahil doon din naman daw papunta ang lahat. Alam niya raw na ilang porsyento lang na magkakarelasyon na nagtatagumpay sa LDR at sigurado siya na hindi kami kasama sa ilang porsyento na yon. Nang magtapos ang relasyon namin ang araw na yon ay wala sa amin ni Jello ang gumawa ng paraan para muli kaming magkausap o magkaayos. Siguro ay dala na rin ng pride ay hinayaan na lang namin na magtapos ang ilang taon na relasyon naming dalawa hanggang sa makalis na ako ng Pilipinas, Papa Dudut. Lena? Ara? OMG! Ikaw nga! Payakap nga ako! Grabe! Teka, may kasama ka ba? Pwede ba akong umupo dito sa upuan? Sige, umupo ka. Wala naman akong kasama. Nagpapalipas lang din ako ng oras dito sa coffee shop. Kailan ka ba nakauwi dito sa Pilipinas? Nung isang araw lang. Kaloka ka? Bakit hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka na pala? Biglaan lang din kasi. Kaya hindi na ako nakapag-post o nag-message sa mga kaibigan ko. Pero grabe, ang laki ng ginanda mo lalo ngayon. Hindi naman. Ganun pa rin naman ang itsura ko. Ang laki kaya na pinagbago mo. Pumayat ka, tsaka lalong kuminis yung balat mo. Parang gusto ko na rin tuloy magtrabaho sa Vietnam kasi parang nakakaganda yung tubig nila doon. Sira. Hanggang ngayon hindi ka pa rin nagbabago. Madaldal ka pa rin at maraming hirit na joke. Well, ganun talaga ang buhay. Pinili ko na rin na hindi magbago kasi alam ko na dito natutuwa sa akin ng mga tao. Ay, tika, kumusta ka na pala? Ayos naman ako. Wala naman masyadong nagbago sa akin bukod sa medyo pumayat nga ako dahil na rin sa stress sa trabaho. Gano'ng katagal ka nga ulit nawala dito sa Pilipinas? Mahigit 2 taon din. Dapat nga nung 1 taon pa ako uuwi pero tinapos ko na lang muna yung kontrata ko sa Vietnam para walang problema. Eh ikaw, kamusta ka naman? Ayos lang. Ay, nga pala. Umalis na ako dun sa kumpanya na pinagtatrabahuhan natin. Tsaka alam mo ba, yun ang pinaka-the best na ginawa ko. Talaga? Paano mo naman nasabi yan? Aba, kasi dun sa nilipatan kong kumpanya, 6 na buwan pa lang ako nagtatrabaho, na-promote na kagad ako. Tapos pagkalipas ng 5 buwan, na-promote ulit ako sa mas mataas pa na posisyon. Samantalang dun sa dating kumpanya natin, 5 taon bago ako nakaranas ng promotion. Mukhang hindi ka nga nagkamali sa desisyon na ginawa mo. Sana lahat hindi nagsisisi sa pinili nila para sa sarili nila. Oh, bakit parang ang lalim naman ang hugot mo dyan? Hulaan ko. Si Jello yan ano? Ay, sabi ko na nga ba eh. Sa lalim ng buntong hininga mo, sigurado ako na tama ako. Mahal mo pa. Hindi ka pa nakaka-move on no? Siya pa rin ang nandyan sa puso mo. Hindi na ako magpapaka-plastic sa'yo. At sasabihin ko na, oo ang lahat ng sagot ko sa mga tanong mo. Isa rin talaga siya sa mga dahilan kung bakit gusto ko na kaagad umuwi dito sa Pilipinas. Kasi nagsisisi talaga ako nang magkahiwalay kaming dalawa dahil mas pinili kong magtrabaho sa Vietnam kaysa makasama siya. Kung gano'n naman pala, bakit hindi mo balikan? Yan naman talaga ang plano ko. Kaya lang sana, pwede pa. Sana may Jello pa ako na pwede kong balikan. Sana mahal niya pa rin ako kagaya ng pagmamahal ko sa kanya. Papa Dudut, sa 2 taon na pagtatrabaho ko sa abroad ay never nawala sa puso at isipan ko si Jello. Kahit kailan po ay hindi rin nawala ang pagmamahal ko para sa kanya. Isa siya sa mga dahilan kung bakit nahihirapan ako na magtrabaho sa abroad. Bukod sa iba ang kultura doon ay palagi kong naiisip na paano kaya kung hindi ako umalis.
Papaano kung sinunod ko na lamang ang gusto ni Jello? Paano kung hindi ko hinayaan na matapos ang relasyon naming dalawa? Ang daming paano na tanong na alam kong hindi rin kaagad masasagot noon. Kaya naman nang matapos ang 2 taon na kontrata ko ay nag-decide na ako na umuwi muna ng Pilipinas. Nami-miss ko na rin kasi ang pamilya ko at saka nagbabaka sakali ako na pupwede pa. Na pwede pang matuloy ang kwento namin ni Jello. Na may pag-asa pang magkabalikan kami kasi sa totoo lang ay wala akong ibang gustong mangyari noon kung hindi ang maging kami. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naniniwala ako na walang perpektong relasyon. Lahat ay pwedeng dumaan sa mga pagsubok kagaya ng mga pag-aaway at hiwalayan. Pwedeng masira ang tiwala at relasyon hanggat may katiting na pagmamahal pa para sa isa't isa, ang 2 tao ay may katiting din na pag-asa na muling maaayos ang isang relasyon. Sa aming 2 ni Jello ay hindi ako sigurado kung may natitira pa ba siyang espesyal na pagmamahal para sa akin. Pagkalipas ng mahigit na 2 taon na hindi kami nag-usap, pero ayoko nang magsayang pa ng panahon kasi pwedeng ang paghihiwalayan namin at pagtatapos ng relasyon namin ay malaking pagsubok lamang para mas lalo kaming patatagin. Kaya gusto kong ako na ang gumawa ng paraan para malaman ang sagot sa mga katanungan ko. Kahit na walang katiyakan sa mga sagot na makukuha ko. At least ako ang nag-effort sa bandang huli. Ang nasa isip ko noon ay kung kami ni Jello ang para sa isa't isa ay tutulungan kami ni Lord na muling magkalapit, Papa Dudut. Hi po, tita. Lena? Anak, kamusta ka na? Mabuti naman po. Kayo po, kumusta? Eto, lalo akong tumataba ngayon. Parang hindi naman po masyado, tita. Pasensya na po kung tumuloy na ako dito sa may pinto kasi hindi po nakalock yung gate sa may garahe nyo. Naku, ayos lang. Palagi ka naman nandito sa bahay, dati pa. May dala nga po pala akong pasalubong galing Vietnam. Mga pagkain po to na sigurado akong magugustuhan nyo. Naku, salamat. Halika, pasok ka. Salamat po. Maupo muna tayo dito sa sofa at mamaya ako nabubuksan ng mga dala mong pasalubong, ha? Sige po. Ano na bang balita sa'yo, Lena? Mula na magkahiwalay kayo ng anak kong si Jello, wala na akong narinig na kahit ano mula sa'yo. Ang alam ko lang, umalis ka ng Pilipinas para magtrabaho sa abroad. Pasensya na po, tita. Hindi na rin po kasi kami nag-uusap ni Jello mula nang mag-break kami. Kaya nahiya rin po ako na kausapin kayo. Inisip ko po kasi na baka galit kayo sa akin o masama ang loob ninyo. Bakit naman ako magagalit sa'yo? Parang anak na rin kita. Matanda na kayo ni Jello at sigurado akong alam nyo na ang mga desisyon na ginagawa nyo sa buhay nyo. At kahit nagtapos na ang relasyon nyo, hindi naman ibig sabihin na hindi na kita ituturing na anak ko. Thank you po, tita. Isa po talaga kayo sa pinaka-namiss ko nang umalis ako dito sa Pilipinas. At sobrang namiss rin kita. Lalo na yung mga kwento mo sa akin. Ay, matanong ko lang, may bagong boyfriend ka na ba? Wala po. At kahit kailan, hindi po ako nagka-boyfriend mula nung maghiwalay kami ni Jello. Hay, pareho kayo ng anak ko. Sigurado ako na hinihintay niya lang ang pagbabalik mo. Talaga po? Oo, nakita ko yun sa kanya. Na kahit kailan, hindi ka nawala sa puso niya. Nakalimutan nyo na naman po yatang ilak. Nandiyan na pala ang anak Mabuti ko. na lang at walang aso sa kapitbahay na... Lena? Hi, Jello. Kumusta? O anak, mabuti pa, bibili muna ako sa labas ng maiinom mo, Lena. Maiwan ko muna kayo dito, ha? Jello, ikaw na bahala kay Lena, ha?
Babalik ako agad. Sige po, ma. Anong ginagawa mo dito? Gusto ko kasing dalawin si tita. Pati na rin ikaw. Ngayong nadalaw mo na si mama, pwede ka nang umalis. Jello, ang totoo, gusto rin talaga kitang makausap. Wala na tayong dapat na pag-usapan, kaya umalis ka na, Lena. Jello, please. Huwag ka nang magalit sa akin. Alam ko na kasalanan ko kung bakit tayo nag-break, kaya eto nga Ako na ang gumagawa ng paraan para magkaayos tayong dalawa. Sino ba may sabi na may maaayos pa sa atin? Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Jello, sa 2 taon na pagtatrabaho ko sa Vietnam, hindi ka nawala dito. Sa puso ko. At nang umuwi ako dito sa Pilipinas, isa lang ang gusto kong gawin. Ang magkabalikan tayong dalawa. Dahil mahal pa rin kita. Mahal mo pa rin naman ako, di ba? Please, sabihin mo sa akin ang totoo. Wala nang dahilan para ayusin natin ang lahat sa ating dalawa. At hindi ko na rin kailangan pang sagutin ang tanong mo, kaya please lang, umalis ka na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo sinasagot ang tanong ko. Mahal mo pa rin ba ako o hindi na? Ano? Jello? Oo, hindi lang ang kailangan ko marinig sa'yo. Ano ba talagang nararamdaman mo para sa akin? Mahal mo pa rin ba ako o hindi na? Oo! Mahal pa rin kita, Lena! At kahit kailan, hindi ka nawala dito sa puso ko. Pero hindi na nga pwede. Hindi na pwede dahil I'm dying. Narinig mo ba yon? Mamamatay na ako. Kaya wala nang dahilan para magkabalikan pa tayo. Anong ibig mong sabihin? May pancreatic cancer ako. Stage 3. At ang sabi ng doktor, malaki ang chance na umakit na sa stage 4. Lena, mamamatay na ako. Naiintindihan mo ba yun? Mamamatay na ako at wala nang dahilan para magkabalikan tayong dalawa. Kaya umalis ka na. Kasi ayoko maging pabigat lang ako sa'yo. Hindi ako aalis. Dito lang ako. Hindi kita iiwan. Jello, mas lalong ayokong mawala sa tabi mo, hindi lang dahil sa sakit mo, kung hindi dahil mahal kita. Mahal na mahal. At hindi ko nahahayaan pa na magkalayo tayong dalawa. Hindi na ulit kita iiwan. Hindi na ako ulit mawawala sa tabi mo. Papa Dudut, sa totoo lang ay magkahalong emosyon ng nararamdaman ko na mga oras na yon, lalo na nang marinig ko ang tungkol sa sakit ni Jello. Doon ko po na-realize na kahit friends pa rin kami sa Facebook ay never na siyang naging active sa pagpo-post. Wala na rin siyang update na profile picture o kahit man lang bagong upload na litrato. Puro mga repost na mga Bible verses at mga quotes ang nasa wall niya. Yun pala, ang laki na rin talaga na nagbago sa itsura niya. Pumayat siya ng sobra, lumalim ang eye bags niya at ramdam ko sa boses niya na may iniinda siyang sakit. Nang araw na yon ay nagkabalikan na rin po kami ni Jello, Papa Dudut. Hindi po ako nakipagbalikan sa kanya kasi naaawa lamang ako sa kalagayan niya. Binanggit ko din sa sulat ko kanina na balak ko na talagang ayusin ang lahat sa aming dalawa dahil kahit kailan ay hindi naman nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. At yun ang paulit-ulit na nilinaw ko kay Jello. Hindi awa ang nararamdaman ko sa kanya kung hindi puro pagmamahal lamang. Papadudot mula noon ay sinamahan ko na si Jello sa mga therapy niya at follow-up check-up. Gusto ko na maramdaman niya na hindi ko siya iiwanan kahit na anumang mangyari. Palagi ko pong pinapalakas ang loob niya para maging matatag siya at sa awa naman ng Diyos, sinabi ng doktor na bumubuti ang kalagayan niya. Kaya naman nagawa naming magbakasyon sa lugar na matagal na naming gustong puntahan, Papa Dudut.
tayo umupo sa may tabing dagat na hindi masyadong naaabot ng tubig. Sige, baby. Aalalayan kitang umupo kaya dahan-dahan lang Ayan. Komportable ka na ba sa pwesto mo sa tabi ko? Oo, baby. Salamat. Ang sarap talaga ng hangin dito sa tabing dagat. Napaka-presko. Sakto nga kasi hindi masyadong matao ngayon dito sa beach resort na pinuntahan natin. Malayo pa kasi ang bakasyon, kaya iilan pa lang ang pumupunta dito. Pero sa wakas natuloy din tayo. Grabe, no? Sa ilang taon na magkarelasyon tayo, ngayon lang natin nagawa to. Oo nga yung makapagbakasyonan tayong dalawa lang sa ganito kagandang beach resort. Pareho kasi tayong palaging busy sa mga trabaho natin. Tapos, puro plano lang tayo. Pero hindi naman natin makulayan. Mabuti nga pinayagan ka ng doktor mo na makapagbakasyon dito kasama ako. Hindi naman ganun kalayo ang Batangas sa Laguna. Saka, narinig mo naman ang sabi ng doktor ko, di ba? Makakabuti sa akin ang ganito kapresko na lugar. Lalo na kapag kasama ko ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Eto naman, pinapakilig pa ako. Totoo naman yung sinabi ko. Nahihiya nga ako sa'yo kasi ikaw lang yung nag-drive mula sa bahay hanggang dito. Ayos lang naman sa akin yun. Ang tagal mo kaya akong pinag-drive nung magkarelasyon tayo bago ako umalis papuntang Vietnam. Kaya bumabawi lang ako sa mga nagawa mo para sa akin. Baby, thank you talaga Para saan naman? Ikaw nga yung nag-effort na dalhin ako sa magandang lugar na to. Hindi lang naman para sa araw na to. Kung hindi sa lahat ng araw na minahal mo ko. Alam mo, tama ka naman sa sinabi mo noon. Lahat ng ginawa mo dati, para sa akin lang lahat yun. Sa ating dalawa, ako yung palagi mong inuuna, iniintindi at inaasikaso. Ako yung palagi mong inaalala. Pero lahat ng effort na ginawa mo para sa akin, sinayang ko lang. Huwag mo ngang sabihin yan. Baby, sa ilang taon na relasyon natin, puro sarili ko lang ang iniisip ko. Samantalang ikaw, palaging ako ang priority mo. Kaya nga kung pwede lang talaga na mabalik yung nakaraan, gagawin ko ang lahat para makabawi sa'yo. Bakit ka naman babawi sa akin? Wala ka naman naging kasalanan o pagkukulang. Sa totoo lang, Lena, walang oras na nagsisi ako na minahal kita. At kung totoo man ang reincarnation, paulit-ulit kong hihilingin sa Diyos na ikaw na lang ibigay niya sa akin para mahalin ko. Kahit hindi ka na niya ibigay sa akin na panghabang buhay. Basta ang gusto ko lang, magawa kitang mahalin ng paulit-ulit. Ano ba naman yan? Pinapayak mo na ako masyado, Jello Sorry. Gusto ko lang talagang sabihin kung ano man yung nilalaman ng puso at isipan ko ngayon. Pero Lena, pwede ba akong humingi ng favor sa'yo? Ano yun? Gagawin ko hanggat kaya ko. Kung sakali man na mauna ako sa'yo na mawala sa mundo na to, gusto ko sanang buksan mo ulit ang puso mo para sa ibang tao. Gusto ko na magmahal ka ulit ng iba. Ayokong makulong ka sa alaala ko sa habang buhay. Ano ba yung sinasabi mo, Jello? Matagal pa tayong magkakasama. Ang sabi ng doktor, magiging okay ka na, di ba? Kaya hindi mo ako kailangan pagpiliin ng ganyan. Oo nga. Kung sakali lang naman Basta ang gusto ko, kung hindi man tayo magkatuluyan, magiging malaya ka pa rin na magmahal ng iba. Ay, bigla ako nakaramdam ng antok. Ayos lang ba kung isandal ko ang ulo ko dito sa balikat mo? Oo naman. Sumandal ka na sa balikat ko. Pupunasan ko lang yung pisngi ko na nabasa ng luha dahil sa mga sinabi mo. Mabuti na lang may dala akong panyo dito. Lena, naaalala mo pa ba yung unang beses na nagkita tayo?
Alam mo ba na yun din ang unang beses na minahal kita? Talaga? Alam mo ba na naging crush din kita kaagad nung araw na yon? Kahit pa tinamaan ako ng bola nyo habang nagpa-practice kayo ng soccer sa field. Nagtataka pa nga ako kasi ang layo naman ng pwesto ko, pero tinamaan pa rin ako ng bola. Yun pala, sinadya mo yon para magpapansin sa akin. Naaalala ko rin nung inamin mo sa akin yon. First date natin yun, di ba? Kumakain tayo nun sa food court sa mall kasi konti lang ang budget natin. Dapat nga libre mo yun pero na-short ka sa pera kasi ang lakas kong kumain ng french fries. Naalala mo pa rin ba lahat ng yon? Uy, Jello. Tulog ka na ba? Hindi mo ba narinig yung mga sinabi ko? Ay, parang ang lalim naman ng tulog mo. Jello, gumising ka muna kasi medyo bumibigat ka na. Baka lalo pang lumalim ang pagtulog mo, hindi kita mabubuhat pabalik sa cottage natin. Sige ka. Jello, gising na. Imulat mo yung mga mata mo. Ano ba? Good time mo ba ako? Gumising ka na oh. Jello! Please! Gumising ka na! Imulat mo yung mga mata mo! Hindi na ako natutuwa sa joke mo na to! Jello! Wag mo namang gawin sa akin to! Jello! Jello, gising! Gumising ka na, please! Jello! Papa Dudut, iniisip ko noong una na nakatulog lamang si Jello sa balikat ko. Gusto kong paniwalain ang sarili ko na tulog lamang siya ng mga oras na yon. Pero hindi ko na maramdaman ang paghinga niya at mas lalong namutla ang mga labi niya. At nang dalhin namin siya sa pinakamalapit na ospital, katulong ang ibang mga tao sa beach resort na yon ay kaagad na sinabi ng doktor na wala na si Jello. Tuluyan na po akong iniwanan ng lalaking pinakamamahal ko. Papadudot na lamang ko na hindi pala totoo ang sinabi sa akin ng doktor ni Jello noon sa sakit niya na bumubuti ang kalagayan niya. Sinabi sa akin ng doktor na nakiusap sa kanya si Jello na huwag ipaalam sa akin na maikli na lamang ang oras niya sa mundo. Ang gusto raw kasi ni Jello na mas masulit ang mga oras na makakasama niya pa ako. Hindi raw yon mangyayari kapag alam ko na hindi na maganda ang lagay ng katawan niya sa karamdaman niya. Dahil puro pag-worry ang gagawin ko. Si Jello din po ang nag-request sa doktor na bigyan siya ng permiso na makapagbakasyon kasama ko. Yun daw ang huling request nito bago ito tuluyang mamaalam. Hindi po naging madali para sa akin ang tanggapin na wala na si Jello, Papa Dudut. Pakiramdam ko ay napakaraming taon ang nasayang na sana'y nakasama ko pa siya na pareho kaming masaya. Sana hindi na lamang ako umalis noon at nagstay na lamang ako sa kanyang tabi. Sana'y hindi ko na lamang iniwanan si Jello at hinayaan na magdusa sa loob ng 2 taon na hindi niya ako nakasama. Nag-guilty rin po ako sa part na nakaramdam ako ng pagkasakal sa relasyon naming dalawa kahit ang totoo, lahat naman ang ginagawa niya ay para lamang sa ikabubuti ko. Wala siyang ibang iniisip kung hindi puro lamang ako. Mas palagi niya akong inuuna kesa sa sarili niya. Yun ang bagay na hindi ko kaagad binigyan ng halaga dahil puro sarili ko lamang ang iniisip ko. Papadudod sa lahat ng bilin ni Jello bago siya mawala, isang bagay lamang ang hindi ko pa rin nagagawa hanggang sa ngayon. Iyon ay ang buksan ng puso ko at magmahal muli ng bagong tao. Napakahirap dahil hanggang ngayon ay siya lamang ang nag-iisang laman ng puso ko. Kahit 4 na taon na ang nakakalipas,
mula nang mawala siya. Hindi ko pa rin nararamdaman na handa na akong magmahal muli. Ganon pa man ay hindi naman ako nalulungkot dahil alam ko na kung oras na talaga para magmahal ulit ako ay tutulungan ako ni Lord at ni Jello na maghilom ang sugat na matagal nang nandito sa puso ko dahil sa pagkawala ng lalaking pinakamamahal ko. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbibigay ng oras na maibahagi po ang aking kwento. Dito na rin po nagtatapos ang aking sulat. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay, Lena. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.